Okay, so nandito na tayo sa may Jebel Hafit. Yan So kitang-kita nyo naman, mga kabayan. Puno lang siya ng ano. Medyo maraming tao ngayon. Ayan, kung nakikita nyo naman. At the same time, sobrang daming fence. Ang pangit na niya magpicture. So hindi mo na makita yung ganda nung ayun no. Hindi na siya makita, di ba? So actually merong ang dalawang tao doon na pasaway. Sumampa sila doon sa bakod. Yan, yung bakod na yan. Nakita nyo? Yan. Sumampa sila dyan. Tapos bumaba. Tapos naglakad siya. Papunta doon, hanggang doon. So wala silang bakod ngayon. Ano na lang siya. Lakasan na lang ng loob. Pag nahuli ng pulis, kulong. Pag hindi nahuli ng pulis, maganda yung shots nila. So ganoon lang talaga. Lakasan lang talaga ng loob. What the fuck? So ito. Bukan natin dito. Ayan. So bababa kami ulit doon sa mga dinaan ng camp kasi dito medyo pangit eh. Dito. So yan. Ayan, sobrang lamig. Sobrang lamig dito, grabe. Sobrang lamig. Sobrang taas. Second highest mountain. What? So yan. In UAE. Yeah. Ano yung first? Jebel Jais. Aba! Nag-research? Malupit siya. Ano? Kay Google? Google? I don't know. Jebel Jais tapos ito. So ayan guys. Ganda. Sayang bawal mag-camping. Pero sana pumayag sila mag-camping dito. Ang lamig eh. So ayan. Ganda. Nice.